Hey guys, this is Mac Garage again and welcome to my channel to show you how to replace the brake pad dito sa ating Toyota Vios or Toyota Yaris 2014 model. So ito yung ating brake pad. Ayan yung kanyang serial number. Bago tayo magsimula guys, kailangan natin i-lift yung sasakyan and tanggalin yung gulong. So hindi ko na ito ipapakita sa video dahil alam nyo naman yon kung paano gawin. So let's go. So now we already removed the tire. So yun, iaano natin guys, ililiko na to left side din dito kasi dito tayo magtatrabaho dito sa may rotor or sa may assembly ng brake. So this time guys is ito na rin yung good time para i-check nyo lahat ng mga bushing sa may ilalim kung meron bang kailangan ng palitan tuwing magtatanggal kayo ng gulong. So and other one. So yun guys, tanggalan natin to using 14mm ratchet or kahit yung common na back wrench, pwede nyo na siyang gamitin. Lilinisin ko rin to and papalitan ko siya ng bagong grasa sa loob. Ganyan. Sobrang simple lang guys magpalit ng brake pad. Oops. So then hanap lang kayo dito ng panghang. So ito na guys, itinali ko dito yung alambre or kahit anong piece of pangtali. Kahit ano basta may pangtali kayo, yan. Para lang hindi ma-stress yung ito yung hose ng ating brake. Kasi pagka nagkaroon ng damage yan, mapaparami yung ating trabaho. So yan, tanggalin natin yung caliper, brake caliper. So tanggalin natin itong pad. Yan, ito yung sa labas guys. Ayan. Pwede pa naman siya, as in medyo makapal pa naman. Yan. Yan, kung nakikita nyo is, ayan, lapit ko sa inyo konti. Yan, kung nakikita nyo medyo makapal pa, pero ang nagiging problema dyan is ganyan. Masyado na siyang luma. And check natin yung other side. So itong sa loob guys is sobrang nipis na. Yan. Almost na siya, didikit na siya sa kanyang dulo. So yung indication guys ng brake, dito nyo guys malalaman yung indication ng brake. Ayan, pakita ko sa inyo. So ito guys yung maliit na to. Ito yung nasa labas gaya. Ito yung outer na pads. May kita nyo to, itong something na to is ito yung pinaka-indication ng brake. Kapag tumunog na yung brake ng langit-ngit. So ayan, ito yung tumatama na dito mismo sa kanyang rotor. Ayan, pag nagbe-brake kayo, maririnig yan. Yan, siya yun. Ito yung may kasalanan doon. Hindi ako, ito. Okay. So guys, i-check nyo rin yung brake pad nyo kung parehas ba siya ng pudpod. Minsan kasi yung pudpod is dito lang sa baba and dito makapal. So ang nagiging rason naman yon, kaya yun nagkakaganoon dahil dito sa dalawang to. Ito kasi guys is dapat to nagpi-play. Tingnan mo, sobrang tigas nito. Yan. So nililinis to guys. So tatanggalin natin. Sobrang hirap i-pihit dahil nga sobrang dumi na nito. So tatanggalin nyo lang to. Ayan, yan yung rubber. And then up nyo to. Malala na to
Yan. And guys, dapat to is full of lubricant to. Meron tong grasa dito sa loob para nagpi-play yan. Papakita ko sa inyo mamaya. Tanggalin din natin sa ilalim. So yung sa baba kung nakikita nyo is medyo meron pa siyang grasa. Okay? So make sure nyo lang guys na maibalik nyo siya ng hindi magkapalit. Kasi itong isa is meron siyang ring dito sa may pinakadulo niya. Yan. So yung may ring dito is ito yung sa baba, and this is the upper one, and this is the lower. Okay, so now lilinisin natin guys. So ito guys, meron tayong 400 grit, and clean natin to yung mga natirang grass. Ito yung grasa grasa to And ito naman is linisin muna natin. And then of course linisin din natin tong loob. Okay. So now guys, ilulubricate natin yung buong bolt. Yan. Suksok natin sa grasa. Yan. Wag nyo nang sobrang damihan kasi baka hindi magpasok. And pasok natin siya dyan. And of course the upper. Ito guys yung isa is may ring, doon siya sa baba. Okay? Ito walang ring is dito sa may upper. So medyo maganito kasi madumi masyado to Ito guys, so papakita ko sa inyo. Kaganina hindi siya nagalaw, di ba? Yan. So ito yung indication yan guys. Ayan. Dapat yan nagpi-play yan. Yan. Ano muna natin, linisin. Yan, pasukin natin yung hangin. Kapag hindi ito nagpi-play guys, is magkakaroon kayo ng problema sa squeezing sound din ng inyong brake. Okay? Pwede rin siya mag-squeeze kasi nga hindi umaangat yung brake pad doon sa may rotor nyo. So makakaramdam din kayo ng ingay ng brake. Okay? So yan. Linisan ulit natin ng konti. Ayan. Lagyan natin ng grasa. Okay. So ganyan yan. Ayan guys, dapat naggaganyan yan, nagpi-play. Yan. And then naiikot yan dapat ng napakadali lang. So hindi lang to guys sa Yaris sa lahat to ng sasakyan is may mga ganito. Pare-parehas lang din naman sila ng component about sa brake. So yan. Okay. So now kabit natin yung brake pad, of course. So ito yung brake pad na bago. So feeling ko pare-parehas lang siya. Wala siyang pinagkaiba. Yan. So kunin lang natin tong clip niya. Ito yung tumutunog na sinasabi ko sa inyo, indication clip niya. Lagyan natin siya dito sa may labas. Bali dito siya sa taas. Ayan, bali siya dito siya. Okay. And then dito naman sa kabila yung inyang lock. I don't know, dapat meron din tong kabila, hindi ko alam bakit wala. Anyways, baka yung unang nagpalit is hindi na naibalik. Okay.
So ito na guys. So tuwing bibili kayo guys, i-check nyo lagi. As I said, ayan. Lagi nyo i-check yung papalit nyo kung parehas nga ba. Okay. Now, itong mga retainer guys is kailangan nyo rin siyang linisin. Kung kaya nyo tanggalin to isa-isa, tanggalin nyo. Okay. Kabila. So ayan, fit na natin yung dalawa. Pero guys, bago nyo itulak tong piston na to sa may brake, check nyo muna to if puno. Kasi kung puno yan is pagka tulak nyo ng piston, iaangat yan yung brake fluid and magkakalat yan dyan. So iwasan natin yung dumi. Kasi yung brake fluid guys is nakakasira siya ng pintura. Tsaka nakakapagpakalawang siya. Okay, so now tanggalin natin to. So careful lang kayo dito guys, may hose ng ating brake, baka mabent nyo, kamali kayo ng lagay. Yan, so balikan natin to. Other one. Ayan. Okay, now higpitan natin. So yun guys, natapos na natin yung pagpalit ng ating brake pad dito sa left side ng ating sasakyan. So yung sa right side hindi ko na papakita sa video kasi parehas lang din naman siya ng step. Yun guys, so I hope na may natutunan kayo sa video to, and of course sa mga bago lang dito guys, please don't forget to click the subscribe button and of course the notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong video. So ayun guys, and kung may mga katanungan kayo guys about sa sasakyan, don't forget to leave the comment down below. I will try my best na sagutin kayo isa-isa. And sino sa may mga gusto pang mag-request kung ano yung may mga problema kayo sa inyong sasakyan na dapat kong gawin para makita nyo. So leave lang kayo ng comment guys. And I hope na may natutunan kayo dito. And hanggang dito na lang guys. And we'll see you with my next videos.